Dada. Grandma's not ready to get out yet. She's not feeling She doesn't want to go out yet? She's sick this whole ride. Throw up all the car, all of our clothes, all of us. She's probably hot over there. Good morning, Philippines! Good morning! Hi guys! Ito yung before. Ang daming gray hair, di ba? I don't know if you can see. Dami kong gray hair. Mag-color tayo. Mag-color ako ng buhok. I don't know where I put my ano. Tinanggal ko na yung mga ano dito sa mga floor mat, mga rug. Kasi magkakoloran yan. Let me bring the phone just in case Tommy will call me. Then manonood din tayo ng mga videos. Yun. And ipakita ko sa inyo kung anong hair color. I'm sure nakita na ninyo sa yesterday's vlog. Binili ko to sa Walmart. Ang siga-siga ng light. Nakalimutan ko ang price. Actually, hindi ko tinignan yung price. Nakaalala ko, hindi ko tinignan. Naghanap lang ako ng color kung anong yung gusto ko. And then, kinuha ko na. Yun. Sige, guys. Manood na lang kayo, guys. I will, fast forward ko na lang ito, guys. Kasi, para madalian, di ba? Ito siya, yung color na gagamitin ko. Garnier na, Nutrice. Yan siya. Ang color niya is blackberry and bluish, blue-black siya, guys. And it says over here, permanent hair color, 1 application. Ultra bold black with vivid reflex. Hindi ko sana ito kuluran itong buhok ko, guys. Pero, ang dami ko ng gray hair. Every time people, first thing they say, oh, may ubal ka na. Ito yung laman niya. Sana hindi tayo magka-anik-anik dito. For sure na ay mayroong dito instruction. And ito yung cream. Yeah, color cream. And ito yung dito mo i-mix. Ito yung developer. And ano to? Ito yung shampoo. Conditioner. Yan, conditioner. And ito yung oil na parang talaga siya, parang avocado oil. Nilagay ko na tong towel. Ang una natin gawin, ito yung natutunan ko, ha. So, maglagay kayo ng petroleum around your right here. Para kapag may color, hindi madali siyang makuha, diba? Yung mga, lang, sa gilid-gilid, ako gusto ko marami kasi makalat ako kapag maglagay ako ng color. Ito sa gilid, petroleum guys, para hindi tayo para madali lang siyang kunin mamaya. Meron silang gloves na kasama, pero ayaw ko siyang gamitin kasi mahirap, maluwag siya. And mas gusto ko tong regular na gloves ko dito sa bahay. Yung size ng kamay ko talaga siya. And then after that, itong color cream. Yun, tumawag si Tami. Good morning. Try.
nag-spark pa konti. Pero, yung resulta is ang ganda ng black. Ito guys, ito yung binili ko sa Walmart. Ito siya, itim. Kasi gusto kong itim. Ang ganda ng tila guys. V-shape siya dito. Gusto ko. Labahan natin kasi laban naman ako, diba? Okay lang. Ang kinuha ko guys, large. You know why? Kasi ayaw ko yung medium na feel ko maano sa akin yung kita yung bilbil ko. Ito siya kapareha lang yung isa pero gray siya. Ito naman iba naman, this is size medium kasi big yung size ng pagka-style niya eh. Ano siya dito? Yun. Gusto ko tong color. And, asan yung tag? Ano yun? Itong mga hanger, ipangtapon ko na lang sila. Ano man lang siya, sobrang madaling masira. Also guys, gusto kong gumawa ng suka na maraming garlic, ginger. Yun, gusto kong gumawa pero hindi ko pa ginawa. Gusto kong gumawa pero hindi ko pa ginawa. Ano ba iti? Hindi ko talaga alam kung anong oras makapunta si Tamimoy dito. And nag-defrost na rin ako guys ng steak. Para ito na lang yung namin din, dinner. I don't know kung yeah, it's T-bone steak. Hi baby. Hello. Precious. Hello, no. No. What? Ilagay ko lang tong laundry bago tayo labas. Hala, ang puno naman ito. Grabe, ang puno-puno pala. Bounce dong lagay namin. Ay, dalawahin natin para ma-burners. Hala, puno man yan, oy. Bahala na Batman. Bahala na si Batman. Hi natin. Hala. Ang dami. Hala. Ang dami rocks. Okay. Let's get down. Who wants to go? Auris. Uvades. Ovaris and Ovara. Who wants to go help Mama to clean the car? Who wants to clean the car? Who wants to help? Roxy, are you willing? Misty, are you willing? Roxy, let's go. Yung talong ko, guys. So, guys, matagal na itong regalo sa kapatid ni Tami. Ngayon, first natin open. Maliit na vacuum para lang sa sasakyan talaga. Parang laruan lang man ito. Ano to? Battery electric. I-try natin. Vacuum tayo sa loob ng sasakyan. Paano ito gamitin? Yan siya. Hindi pa nakalabas si BIYENAN, pero lalabas siya later. Kasi naghintay na lang si Tami ng last update ni Tami, naghintay na lang siya ng sign ng doktor. So yun na lang yung hinihintay niya, and after that hindi namin alam kung saan dadalhin ni Tami si BIYENAN, dito ba or doon sa I think dadalhin yun ni Tami dito. Ako maglinis lang ako guys ng hugasan ko lang to, baby bila mushrooms. Gustong-gusto ko yung baby bila na mushrooms talaga. As in, iwan ko. Kasi may kakaibang mushrooms. Yung mushroom na puti. Pero gusto ko talaga tong bila. Wash it individually, guys. Ito, mushrooms. Ayan.
That's your food. That's your food. And here's for you, Misty. Go eat. I'm going to watch when you're eating. You eat your dindin. But anyway, so yun guys, lulutuin na natin si mushrooms. And mag-cut ako ng maraming garlic mamaya again. Kasi luto tayo ng pasta with garlic oil. Yun. Yun yung lulutuin ko. And then, mamaya, pagdating ni Tami, I'm gonna ask, no, I don't know, he will probably grill this or I will do it. Ito, steak, and magluluto daw siya si Tami ng salmon kasi may salmon doon sa isang bahay. Dalhin daw niya dito, lutuin niya. And yan, para kay Biyenan kasi kailangan ng protein, vitamin. Isabay ko na talaga sila. Kasi ganun lang naman din yun. Parehas lang yun. Nakalimutan kong soy, guys. Sana meron. Wala, guys. Akala ko meron pa akong soy. Wala eh. You know that you're doggy? You're not human. You're doggy dog dog. You too, Misty. You know Dada will be here very soon. You know Dada said, I'll be there. I'll be there for you. When you need somebody, Dada will be. You go get him soon. You're going to get him. Because him is you're going to get him. What? Mama, tarungin mo yung salita. You're gonna get Dada. You know Dada will be here very soon. You hurt me, Rox. My God. Hello. Hello, yes. Wala pag-is. Hindi pa darating. Gusto ko lang makita yung mga kalokohan nilang dalawa. Babalik yan dito, Ran. Yeah. Hello? Yeah. Uploading videos on Facebook. Guys, if you haven't, ito yung Facebook ko, guys, oh. Sa Facebook page natin. Ito siya, guys. I'm going to change this because hindi na ako mag-gamer-gamer, guys. Ano na siya, vlog at mukbang. So, ito siya, guys. Maryannrealitytv. Please like, please follow me, guys, on our page para ma-update nyo kung may mukbang, baka mag-live tayo dun, mukbang, ganun-ganon. Naplanuhan kong dito na ako mag-upload ng mukbang at saka sa food time ko. I don't know, I want to give my food time channel to my sister. Let's see, guys. Let's see what happened. But yeah, I'm not sure yet, but I told her that she can make a video. And anyway, so yun. Maingay yung vent. I turned the vent kasi para naman yung osok hindi mapunta sa ceiling. Dada. Dada.
Did you close the thing? Hi, Goofy. Hi, Goofy. Hello, what's up? What's up over there? Okay, crazy, crazy. Where's Roxy? Oh, holy cow. Oh. That was my shirt. Andrea texted me. You guys I gonna... know. My grandma's already got you. She's not feeling good. She doesn't want to go out yet? She's sick this whole ride. Threw up all the car, all of our clothes, all of this. She's probably hot over there. Andito na siya, guys. And si BIYENAN is hindi siya okay. Okay. So we're gonna eat outside. Hindi okay si BIYENAN. Kain lang kami sa labas and with steak. Ito lang siya, pasta and mushrooms and steak. Yun lang. And hindi na kayo dalhin kasi si BIYENAN hindi pa okay. 9 o'clock na andito pa si Tami sa labas. Nakikinig ng music. Puno na.